pananamala Panginoon, magbalik sa atin ng makamilyong beses sa ating mga patuloy na katapatan sa bahagi ito ng ating pong pagkakaloob. At sa mga sumandali ito, tayo po'y darako na sa pinakamahalagang bahagi ng ating pong pananambahan, ang pagdadala ng mensahe ng kaligtasan. Kaya tayo na po'y dagliang tumayo bilang pagbibigay galang sa salita ng mga Panginoon. Tumayo na po tayo mga minamahal. Narito po ating mga beloved preacher, mga minamahal ko, hallelujah. Ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Praise the Lord, hallelujah. Praise the Lord. Puri po ang ating pong pinakamamara pa Jesus, Galbi po, sa ating beloved elder, beloved brother Noel Braganza. Tayo po'y manalangin mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dagil mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo. Sa una pong dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Strad Almeda. Maraming pong salamat, mahal na Panginoong Jesus, sa paglangis mo. Hallelujah, sa katatapos na yugto, umalapin sa aming pong pananambahan mula sa mapapuring awitin, joyful solemn sa mga buhay na patotoo na inihayag ng mga pinagpalang mga anak sa mga papuring awitin, alay sa iyo ng mga pinagpalang mga awit sa pagkilos mo sa aming kalagitnaan, yung binuhos yung matamis sa banal na presensya. Hallelujah, at sa aming pagbibigay namin kasampung bahagi at dugsusi ng pagpapala, umalapin Jesus, at narito po kami sa pag-aaral ng iyong banal na salita. Subalit bago po ang lahat, kaming lahat ay dumudulog sa trono ng biyaya sa kalangitan, umalapin Jesus na may pagpapakumbaba. Patawarin mo po kami, ugasan linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa ganang akin, mahal na Jesus, wala po akong magagawa, sa iyo lamang po ako umaasa. Ikaw po ang maglagay ng mga salita na aking bibigkasin. Buksan po ang pangunawa ng mga tagapakinig. Hallelujah. Ang kaisipan at samahan mo po kami ng iyong kapangyarihan sa mga kapangyarihan pangalan pinakamamahal ng Panginoong Kristo. Aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin pong ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Ating pong pinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait at pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Ang hari ng mga hari, Panginoon ng mga Panginoon, sa mapagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ating din pong ipinapaabot ang dobleng paggalang pagbati po ng magandang hapon sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Strad Almeda, the end time prophet of our loving God. At lagi po nating inaalala po mga minamahal mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda, ating pong beloved Mama Dear, maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, grandchildren-in-law, to the whole beloved Almeda family, maging sa ating mga beloved elder, praise the Lord, ating mga beloved pastoral worker, amen, sa pangasiwa ng ating beloved ordained preacher, katuwang ating beloved si Tate Vines, praise the Lord, sa ating mga minamahal na mga beloved viewers, sa ating mga Facebook live streaming YouTube channel, sa ating mga minamahal na mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating mga pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen, dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Atin na pong ilabas mga minamahal, ating pong mga kwaderno, ating pong mga Biblia mga minamahal, amen. At tayo po ay mag-aral ng salita na ating pong pinakamamahal na Panginoon, amen. Nung araw po ng linggo, mga minamahal, tayo po ay nag-aral ng salita na ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ating napag-aralan ang tungkol sa kabutihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, amen. At pumukaw mga minamahal sa aking puso't isipan yung nasabi ng ating pong beloved mangaral, amen, yung tungkol sa karapatan, amen, tungkol sa karapatan, amen. Kung meron ba tayong mga karapatan mga minamahal, amen, purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Atin pong pamagatan mga minamahal, ang ating pong pag-aaralan sa araw na ito, ating pamagatan, from slaves of sin to slaves of God, mga minamahal. Amen? Mula, amen, sa pagkaalipin sa kasalanan tungo sa pagkaalipin, amen,
ng Diyos. Amen? Sa pagiging alipin ng pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Ating pong basahin, mga minamahal. Amen? Aklat po ng 1, Kabanatay 3, talata 16, aklat ng Roma 5:8, Roma 6:15 hanggang 23. Ako na lang pong magbabasa, mga minamahal. Amen? Sapagkat gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanglibutan na ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sino mang sa kanya'y sumampalatay ay huwag mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Roma 5:8, datapwat ipinagtatagubili ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin, na nang tayo mga makasalanan pa, si Kristo ay namatay dahil sa atin. Amen? Dahil sa pag-ibig ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, tayo po ay lumaya, mga minamahal, amen? Tayo po, mga minamahal, dati-rati alipin ng kasalanan, mga minamahal, amen? Tayo po ay nasa kapangyarihan, amen, ng kautusan, amen? Tayo po ay nasa ilalim ng kapangyarihan ng kautusan, mga minamahal, amen? Subalit sa pag-ibig ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen? Dahil sa pag-ibig ng Diyos, ibinigay niya ang kanyang buhay, siya'y nagkatawang tao, mga minamahal, amen? Ibinigay niya ang kanyang buhay, iniwanan niya ang kanyang pagka-Diyos, mga minamahal, amen? Dahil sa pag-ibig sa atin na ayaw ng Diyos na ang lahat ay mapahamak, nais ng mahal na Panginoon, lahat mga ligtas, magmana ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen? Kat mula sa pagiging alipin, mga minamahal, amen, ng kasalanan, tayo po ay bilanggo ng karamdaman, amen, bilanggo ng kahirapan, amen, bilanggo ng mga pagsubok, mga minamahal, ng kalungkutan, mga minamahal. Subalit dahil sa pag-ibig ng Diyos, mga minamahal, amen, tayo na po ngayon, amen, ay nasa ilalim na ng biyaya ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya tayo po ay malaya, mga minamahal, amen. Pinalaya na po tayo sa ating pagkabilanggo sa karamdaman, amen. Kaya nang tayo po, mga minamahal, ay makakilala sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. Dahil sa ating dearly and beloved parents in the Lord, sa pamamagitan nila, mga minamahal, amen, ipinangaral sa atin ang mabuting balita, mga minamahal, amen, itinuro ang buong katotohanan, nabuksan ang ating mga puso't isipan, kaya't nakilala natin ang totoong Diyos na buhay dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamalapayang Jesus, amen. Malaya na tayo, mga minamahal, amen. Hindi na tayo alipin ng kasalanan. Malaya na tayo sa karamdaman, mga minamahal, at malaya na tayo sa kamatayan, mga minamahal, amen. Yung atin na pong hinaharap, mga minamahal, amen, ay ang buhay na walang hanggan, amen. Subalit, alipin pa rin tayo, mga minamahal, amen. Subalit, hindi na ng kasalanan. Alipin tayo ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen. Palakpakan po natin ng malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Ngayon, mga minamahal, tayo na po ay wala na po sa ilalim ng kautusan. Tayo na po ay nasa ilalim ng biyaya ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Kaya't wala ng kapangyarihan sa atin ang kasalanan. Maging ang kamatayan man, mga minamahal, amen, wala na pong kapangyarihan. Sapagkat binigyan tayo ng ating dakilang Diyos na kapangyarihan, amen, na ating pong mapaglabanan, mga minamahal, amen. Kaya nga sabi nga po, mga minamahal, amen, ang ating mababasa dito, mga minamahal, sa Mateo 16:18, upon this rock I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it, mga minamahal, amen. Wala na pong kapangyarihan sa atin, amen, dahil sa kabutihan yan ng ating pong pinakamamahal Jesus. At sa aklat po ng Roma 6:15, mga minamahal, sinasabi po dito, mga minamahal, ano nga mangagkakasala baga tayo dahil sa tayo wala sa ilalim ng kautusan, kundi sa ilalim ng biyaya, huwag nawang mangyari, mga minamahal, amen. Tayo pinalaya na ng ating dakilang Diyos dahil sa kabutihan ng Diyos, dahil sa goodness of God, mga minamahal, amen. Gagawa pa ba tayo ng kasalanan, mga minamahal? Mamumuhay pa ba tayo sa kasalanan, mga minamahal? Babalikan pa ba natin kung ano yung dati nating pagkatao, mga minamahal, amen? Sabi po ng banal na kasulatan, wag po, mga minamahal, amen? Wag na po tayong bumalik sa dati nating pagkatao, mga minamahal, amen, na ang patutunguhan ng ating dating pagkatao, yan po ay kamatayan, hindi magmamana ng buhay na walang hanggan, amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Sa 6:15 hanggang 23 ng Roma,
Ano nga, mga kakasala baga tayo dahil sa tayo wala sa ilalim ng kautusan, kundi sa ilalim ng biyaya, wag nawang mangyari. Hindi baga ninyo nalalaman na kung kanino ninyo inihahandog ang inyong mga sarili na pinakaalipin upang tumalima ay kayo mga alipin na yaong inyong tinatalima, maging ng kasalanan sa ikamamatay, maging sa pagtalima sa ikapagiging matuwid. Datapwat salamat sa Diyos na bagamat kayo naging mga alipin ng kasalanan, kayo naging mga matalimahin sa puso, doon sa uri ng aral na pinagbigyan sa inyo. Mga minamahal, amen? Pinagpala tayo ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen? Sapagkat tayo po, mga minamahal, ay pinalaya na po ng ating dakilang Diyos, amen? Atin na pong tinatalima, mga minamahal, kung ano yung itinuro sa atin ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, amen? At yamang pinalaya kayo sa kasalanan ay naging mga alipin kayo ng katwiran, amen? Pinalaya na po tayo mula sa kasalanan. Ngayon po ay alipin na tayo ng katwiran, mga minamahal. Amen? Nagsasalita ako ayon sa kaugalian ng mga tao dahil sa karupukan ng inyong laman. Sapagkat kung paanong inyong inihandog ang inyong mga sangkap ng katawan na pinakaalipin ng karumihan at ng lalong kasamaan, gayon din ihandog ninyo ngayon ang inyong mga sangkap na pinakaalipin ng katwiran sa ikababanal, mga minamahal. Amen? Kung paano po yung ating pamumuhay noon, mga minamahal. Amen? Na ating inihahandog yung ating katawan sa kasalanan, mga minamahal. Amen? Ngayon, mga minamahal, amen, ating ihandog ang ating katawan, mga minamahal, amen, ihandog ng may kabanalan, amen, ihandog natin sa ating pong pinakamamalapayang Jesus na banal, amen. 20, sapagkat nang kayo ay mga alipin ng kasalanan, kayo'y laya tungkol sa katwiran. Ano nga ang ibinunga ninyo sa panahong yaon sa mga bagay na ngayon ikinahihiya ninyo, sapagkat ang wakas ng mga bagay na yaon ay kamatayan, mga minamahal, amen. Ang wakas ng bagay na ating tinutungo noon, mga minamahal, yung ating sarili pang nasusunod noon, mga minamahal, amen? Kamatayan, sabi ng banal na kasulatan, amen? Datapwat ngayon mga laya na kayo sa kasalanan at naging mga alipin ng Diyos. Kayo ay mayroong inyong bunga sa ikababanal at ang wakas ay ang buhay na walang hanggan, amen? Meron na tayong espiritu ng mahal na Panginoon, amen? Nasa atin na po ang espiritu ng mahal na Panginoon at meron tayong kapangyarihan. Amen? Purihin ang ating dakilang Diyos. At sinasabi ng Roma 12:1, mga minamahal, hanggang 2, kaya nga mga kapatid, ipinamanhik ko sa inyo alang-alang sa mga kahabagan ng Diyos na inyong iharap ang inyong mga katawan na isang haing buhay, banal na kaaya-aya sa Diyos na sa ninyong katampatang pagsamba. Amen? Huwag na po tayong mamuhay sa kasalanan, mga minamahal. Amen? Huwag nating abusuhin, mga minamahal. Amen? Huwag nating paniwalaan ang sinasabi ng iba, mga minamahal. Amen? Na sinasabi ng iba, wala na tayo sa ilalim ng kapangyarihan ng kautusan. Amen? Nasa ilalim na tayo ng biyaya. Pwede ko nang gawin. Malaya na ako. Malaya na tayo sa kasalanan. Amen? Subalit, alipin pa rin tayo ni Kristo, mga minamahal. Amen? Sinasabi ng banal na kasulatan, kung ano yung ating ginagawa, mga minamahal, amen? Kung sino yung ating sinusunod, yun yung Panginoon natin, mga minamahal, amen? At yung Panginoon na sinusunod natin, mga minamahal, amen? Siya ang may hawak, amen? Kung saan tayo pupunta, amen? Ang ating Panginoon ngayon, mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen? Siya ang Panginoon, amen? Na napakabuti sa lahat. Amen? Siya ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Yung ating Diyos noon, ang Diyos ng sanlibutan ito. Aminin man natin sa hindi, mga minamahal. Amen? Yun ang katotohanan. Amen? Na tayo naglilingkod sa Diyos ng sanlibutan ito. Mga minamahal. Amen? Punong-puno tayo ng mga pride, mga minamahal. Amen? Punong-puno tayo ng mga kalayawan, mga minamahal. Amen? Ng mga bisyo. Amen? Tayo po ay namumuhay ayon sa kagustuhan ng ating sarili, mga minamahal. Kaya sinasabi po, mga minamahal, amen? Kaya mga kapatid, ipinamamanhik ko sa inyo alang-alang sa mga kahabagan ng Diyos na inyong iharap ang inyong mga katawan na isang haing buhay, banal na kaaya-aya sa Diyos na sa inyong katampatang pagsamba. Roma 12:2, at huwag kayong magsiyaon sa sanlibutan ito, kundi mag-iba kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip upang mapatunayan ninyo kung alin ang mabuti at kaaya-aya at lubos na kalooban ng Diyos. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen? Dahil sa kabutihan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen?
Ayaw ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen? Na tayo po, mga minamahal, ay magmana ng kasiraan, mga minamahal, amen? Magmana ng kamatayan. Gusto ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, tayo po'y magmana ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating dakilang Diyos. Kahit ang ating dakilang Diyos naglagay po, mga minamahal, amen? Ng ibanghalista, amen? Ng guro, ng ministro sa kanyang banal na ubasan upang perpektuhin ang mga tunay na anak ng Diyos. Amen? Kaya sinasabi po, mga minamahal, mag-iba tayo ng pag-iisip, mga minamahal. Amen? Pasakop po tayo, mga minamahal. Amen? Sinasabi ng Ephesians, kabanatay 6:5, mga minamahal. Amen? Mga alipin, magsitalima kayo sa mga yaong ayon sa laman ay inyong mga Panginoon na may takot at panginginig sa katapatan ng inyong puso na gaya ng kay Kristo. Mga minamahal, tayo alipin ng Diyos, mga minamahal. Amen? Sino ang ating Panginoon? Ang ating pong pinakamalapayang Jesus. Subalit, naglagay ang ating pong pinakamalapayang Jesus upang tayo po ay perpektuhin, mga minamahal. Amen? Maging banal sa kanyang harapan. Inilagay ang ating pong dearly and beloved parents in the Lord. At ang ating pong dearly and beloved parents in the Lord, nagtalaga sa kanyang mga sa lahat ng outreach, outstation, mga minamahal, amen, ng mga beloved ordained preacher, katuwang yung kanilang mga beloved wife, kanilang mga beloved daughter, mga beloved pastoral worker, mga minamahal. Sinasabi ng banal na kasulatan, magsitalima daw po tayo sa kanila, mga minamahal, amen? Ibahin natin yung ating pag-iisip, mga minamahal. Huwag na tayong makiayon sa pag-iisip ng sanlibutan ito, mga minamahal, amen? Na yung gusto ang nasusunod, mga minamahal. Na pag sinabi ng namumuno sa kanila, mga minamahal, amen? Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Upang mapabuti yung ating pong kalagayan, mga minamahal. Sabi ng banal na kasulatan na ating binasa, magsitalima tayo. Amen? Doon sa nangangasiwa, doon sa namumuno po sa atin, mga minamahal. Amen? At sinabi po, mga minamahal, na may takot at panginginig. Mga minamahal. Amen? Kaya't hindi po tayo pwedeng magsalita ng against sa kanila, mga minamahal. Sapagkat itinalaga sila ng ating pong pinakamamalapayang Jesus. Amen? Ano man ang kanilang mga kahinaan, ganun din naman tayo, mga minamahal. Meron din naman tayo mga kahinaan, mga minamahal. Amen? Kaya't sabi nga po, mga minamahal, huwag nating titignan ang kahinaan ng bawat isa. Amen? Kagaya nung tayo nabubuhay pa, mga minamahal, tinitignan natin kung ano yung kahinaan ng bawat isa ngayon, mga minamahal. Amen? Ngayon po, mag-iba tayo ng pag-iisip. Amen? Igalang natin. Amen? Tumalima tayo, sumunod sa nangangasiwa sa atin. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalapayang Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamalapayang Jesus. Punta po tayo sa, doon sa karapatan, mga minamahal. Amen? Meron ba tayong karapatan, mga minamahal? Ang karapatan natin ay sumunod lagi. Yun ang karapatan natin. Obey. To obey, mga minamahal. Amen? Wala tayong karapatang tumanggi, mga minamahal. Amen? Bakit, mga minamahal? Binili na tayo ng ating dakilang Diyos. Amen? Alipin tayo ng kasalanan, alipin ng kamatayan, binili tayo ng ating dakilang Diyos ng kanyang dugo. Amen. Ang kanyang banal na dugo, mga minamahal, buhay ang ibinili, mga minamahal, ipinambayad sa atin upang tayo po ay matubos mula sa kasalanan. Kahit sinasabi po, wala tayong karapatan, mga minamahal. Amen? Kundi ang ating karapatan ay sumunod sa utos ng ating pong pinakamamalapayang Jesus. Amen? Kaya't yung laging sinasabi sa atin, ipinag-uutos, itinatagubili ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, wag na wag po tayong a-absent. Amen? Yung si iba, mga minamahal, sabi na, paano naman yung trabaho ko, brother? Paano yung karapatan, yung pag-aaral ko? Paano yung negosyo ko? Sabi mga minamahal, amen? Ibig sabihin, kung yan ang ating katwiran, mga minamahal, amen? Hindi ang mahal na Panginoon ang ating master, amen? Yung ating master, yung ating pong sarili, mga minamahal, amen? Sapagat sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, amen? Tinatawag ninyo akong Panginoon, subalit hindi naman nyo ginaganap kung ano ang aking utos, sabi ng mahal na Panginoon. Amen? Tawag tayo ng tawag ng Panginoon, Panginoon. Amen?
Kahit sinasabi po, hindi lahat ng tumatawag ng Master ng Panginoon, amen, nga makapapasok sa kaharian ng langit, kundi yaon lamang gumaganap sa banal na kalooban ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! May karapatan ba tayong mag-complain? Walang karapatan mag-complain, mga minamahal. Amen? Alalahanin natin, mga minamahal, ang mga Israelites, mga minamahal, mula sa Ehipto, sila'y pinalaya ng ating dakilang Diyos. Naglakbay patungo sa Kanaan, mga minamahal. Amen? Sila po, mga minamahal, ay naparusahan dahil sa kanilang pagiging complain, mga minamahal. Murmuring, mga minamahal. Amen? Murmuring, mga minamahal. Hindi sila nasasatisfy, mga minamahal. Amen? Hindi sila nahuhustuhan, mga minamahal. Hindi sila yung kung ano yung meron na yung bagay na meron sila, mga minamahal, hindi sila nakokontento doon, mga minamahal. Amen? Sinasabi ng banal na kasulatan, kung ano ang iutos ng mahal na Panginoon, kung ano ang buhay na ibigay ng mahal na Panginoon, kung ano ang tungkulin na ibigay ng mahal na Panginoon sa bawat kanyang mga alipin, mga minamahal. Meron bang karapatan ang mga alipin tumanggi sa Panginoon? Mga minamahal, kayo na po ang sumagot, mga minamahal. Meron po ba? Wala po, mga minamahal. Amen? Wala po tayong karapatan, mga minamahal. Kaya nga sinasabi ng banal na kasulatan, yung mga sumusunod, yun ang pinagpapala, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Yung mga hindi tumatalima, mga minamahal, walang pagpapala. Gaya na lamang po sa pagbibigay ng ikasampung bahagi, tandog, mga minamahal. Amen? Yung iba, sinasabi nila, yung mayaman lang dyan, yung ordained preacher nila, yung pastor nila. Amen? Hindi nila naunawaan, mga minamahal. Amen? Ito'y utos ng mahal na Panginoon. Amen? Ito'y utos ng Panginoon. Amen? Ang makapangyarihan sa lahat, mga minamahal. Amen? Hindi nila nauunawaan, mga minamahal, na dahil sa pagbibigay ng isang bahagi tandog, sila po ay pagpapalain, mga minamahal. Amen? Imbis na complain ng complain, mga minamahal, amen? Ang iba, mga minamahal, matagal na ako naglilingkod sa mahal na Panginoon. Bakit ganito pa rin ang buhay ko? Mga minamahal, tuyo sa umaga, tuyo sa gabi, bukas tuyo ulit. Hindi marunong magpasalamat, mga minamahal, amen? Kung ano man yung ating pong nakahain sa pagkainan, mga minamahal, amen? Kung ano man yung ating pong mga trabaho, mga minamahal, amen? Makontento na po tayo dyan, mga minamahal, amen? Sapagkat merong tungkulin ang ating dakilang Diyos na ibinigay sa atin, amen? Palakpakan po natin ng malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Ano ang tungkulin natin, mga minamahal, amen? Maglapit ng kaluluwa sa kanyang banal na paanan, amen? Tayo po, mga minamahal, amen? Ambassadors of Christ, mga minamahal, amen? Bilang alipin, pag sinabi ng mahal na Panginoon, humayo ka. Ipangaral mo ang ebanghelyo ng kaligtasan. Amen. Humayo ka, gawin mong alagad ko lahat ng mga bansa, sabi ng mahal na Panginoon. Amen. Sasagot ang mga alipin. Opo, mahal na Panginoon. Amen. Subalit, hindi lamang sasagot, mga minamahal, kailangan may gawa. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Sinasabi ng iba, mga minamahal, pare-parehas lang tayo ng sinasamba. Amen? Isa lang ang Diyos, mga minamahal. Amen? Kilala ko ang mahal na Panginoon. Sabi nila, mga minamahal. Amen? So, bali, sinasabi po, mga minamahal, aklat ng unang 1, 2, 3, mga minamahal, hanggang 6. At sa ganito'y nalalaman natin na siya'y ating nakikilala kung tinutupad natin ang kanyang mga utos. Amen? Nakikilala ko siya at hindi ang nagsasabing nakikilala ko siya at hindi tumutupad ng kanyang mga utos ay sinungaling. Amen? At ang katotohanan ay wala sa kanya. Datapwat ang sino mang tumutupad ng kanyang salita, tunay na sa kanya ay naging sakdal ang pag-ibig ng Diyos dahil dito'y nalalaman nating tayo'y nasa kanya. Amen? Ang nagsasabing siya'y nananahan sa kanya ay nararapat ding lumang lumakad ng gaya ng inilalakad niya. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Kung ipinahayag natin, nakikilala natin ang mahal na Panginoon, dapat tayong sumunod kung ano po ang iniuutos ng mahal na Panginoon. Amen? Sinasabi, tayo'y lalakad ayon sa kalooban ng mahal na Panginoon. Amen?
Huwag tayong makiayon sa sanlibutan ito, mga minamahal. Amen. Na sinasabi nila, kilala nila ang Diyos, mga minamahal. Amen. Sa pagsunod lamang sa kabanalan, mga minamahal. Amen. Wala na. Mga minamahal, bagsak na po, mga minamahal. Amen. Kung kilala nila ang ating dakilang Diyos. Amen. Nang ang ating dakilang Diyos ay Diyos na banal. Sinasabi ng banal na kasulatan, mamumuhay rin sila ayon sa kabanalan. Amen. Ayon sa katwiran ng Diyos. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Malapit na po tayo magtapos, mga minamahal. Amen? Aklat ng Galacia, Kabanata 4:7, mga minamahal. At aklat ng ikalawang Timoteo 2:19, mga minamahal. Ito pong sinasabi, ano pat hindi ka naalipin. Amen? Dahil sa pag-ibig ng Diyos, mga minamahal, hindi na tayo alipin, mga minamahal. Kundi anak. Tayo na po ay anak ng Diyos ngayon, mga minamahal. Amen? At tagapagmana ka nga sa pamamagitan ng Diyos. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen? Napakabuti ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Hindi na tayo itinuturing na alipin ng ating dakilang Diyos. Tayo na po ay anak ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Kaya sinasabi, gayon may ang matibay na pinagsasaligan ng Diyos ay nananatili na may tatak nito. Nakikilala ng Panginoon ang mga kanya at lumayo sa kalikuan ang bawat isa na sumasambitla ng pangalan ng Panginoon. Amen? Sapagkat merong iba sa atin, mga minamahal, naglilingkod lamang. Amen? Hindi ayon sa gawa. Naglilingkod sila ayon sa salita, mga minamahal. Amen? Subalit sinasabi ng banal na kasulatan, hindi tayo makapagtatago sa mahal na Panginoon. Lahat ay hayag sa kanyang paningin. Amen? Walang lingid, mga minamahal. Amen? Yung iba sa atin, mga minamahal, namumuhay ako ng may kabanalan, sasabihin nila. Subalit alam yan ng mahal na Panginoon. Amen? Sabi nga po, nakikilala ng Diyos kung sino yung kanyang tapat na alipin, mga minamahal. Amen? Yung tapat na alipin, mga minamahal. Amen? Dumadalo lagi, mga minamahal. Kahit nasa bahay, mga minamahal. Amen? Nagsusuot pa rin ng may kabanalan, mga minamahal. Amen? Ang tunay at tapat na alipin, ang tunay na anak ng Diyos, mga minamahal. Amen? Hindi niya ipagpapalit ang araw ng Miyerkules, Biyernes at Linggo. Amen? Banal na kasulatan mismo ang nagsabi, mga minamahal. Amen? Kung sinusunod natin ang ating mahal na Panginoon, amen? Sinasabi ng banal na kasulatan, siya ang ating master. Amen? Ginaganap natin ang kanyang banal na kalooban, mga minamahal, amen? Kaya hindi hadlang ang trabaho, mga minamahal, amen? Sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, ipagpapalit mo ang mahal na Panginoon sa trabaho, amen? Ipagpapalit mo ba ang mahal na Panginoon sa pag-aaral, amen? Sa negosyo, mga minamahal, hindi masamang magtrabaho, hindi masamang mag-aral, hindi masamang magnegosyo, mga minamahal. Subalit sinasabi ng banal na kasulatan, ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng iyong buong puso, ng buong isip, at ng iyong buong kaluluwa. Amen? Yan ang tunay at tapat na alipin, mga minamahal. Amen? Tayo po'y tumayo at tayo po ay umawit sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Ating awitan natin dakilang Diyos, mga minamahal, sa kanyang kabutihan sa bawat isa sa atin. Mahal kita, walang hanggan ang iyong biyaya. Buong buhay ko, hawak mo sa iyong kamay. Mula sa aking pagmulang hanggang sa pag-ibig, aawitin ko ang kabutihan ng iyon. Ulitin po natin, mga minamahal. Mahal kita, walang hanggan ang iyong biyaya. Ay ko'y hawak mo sa iyong kamay. Mula sa aking pagmulan hanggang sa
pag-ibig, aawitin ko ang kabutihan ng Diyos. Ika'y tapat sa habang buhay, Ika'y mabuti lang pagkailanman. Hanggat buhay nabubuhay, awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Ang tinig mo, siyang gabay sa kasakitan. Nariyan ka sa gitna ng kadiliman. Ika'y aking kaibigan, O Diyos aking Ama, at ako'y buhay sa kabutihan ng Diyos. Ika'y tapat sa habang buhay, ika'y mabuting magpakailanman. hanggat buhay Buhay, awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Ika'y tapat sa habang buhay, ika'y tapat pagkailanman. Hanggat ako ay nabubuhay, awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Awitan natin pinagmamahalapang Jesus, mga minamahal. Isipin natin kung gaano tayo kapalad, mga minamahal. Isipin natin kung gaano tayo kamahal na ating dakilang Diyos. Inapo niya lahat ng ating mga kasalanan. Inapo niya lahat ng ating mga karamdaman upang tayo'y magmana ng buhay na walang hanggan. Nais ng Diyos ating siyang pasalamatan sa araw na ito, mga minamahal. Mahal kita, walang hanggan ang iyong biyaya. Buhay ko'y hawak mo sa iyong kamay. Mula sa aking pagmulat hanggang sa pag-ibig, awitin ko ang kabutihan ng Diyos. Thank you so much, Lord Jesus. Hallelujah. Ika'y tapat sa habang buhay, ika'y mabuting magpakailanman. Hanggat ako ay nabubuhay, awitin ko kabutihan ng Diyos. Kailan may di magbabago ang kabutihan mo, kailan may di magbabago ang kabutihan mo. Buong buhay ay alay ko lahat para sa'yo. Kailan may di magbabago ang kabutihan mo. Ika'y tapat sa habang buhay, ika'y mabuti magpakailanman. Hanggat ako ay nabubuhay,
kabutihan ng Diyos. Mula sa pagiging alipin, mga minamahal, tayo na ngayon ay anak ng Diyos, mga minamahal. Kung meron man tayong mga pangangailangan, mga minamahal, huwag tayong mahiya tumawag sa mahal na Panginoon, sapagkat siya mismo ang nagbigay sa atin ng karapatan na tayo tumawag sa Kanya, Aba, Ama. Ika'y nasa kalungkutan ngayon, nasa karamdaman, dumaranas ka ng matinding pagsubok. Kilala mo ang mahal na Panginoon. Kilala natin ang pinakamamahal na Panginoon kung gaano siya makapangyarihan, mga minamahal. Walang imposible sa mahal na Panginoon. Tayo mga anak ng Diyos, mga minamahal. Basta tayo lumalakad ayon sa katwiran, ayon sa kalooban ng mahal na Panginoon. Ang mahal na Panginoon, hindi siya mahihiyang tawagin tayong mga anak, mga minamahal. Sa ating po mga minamahal, beloved viewers, tanggapin niyo po ang pinakamamahal na Panginoon. Gusto niyo makalaya mula sa pagiging alipin, bilanggo ng karamdaman, bilanggo ng kalungkutan ng mga pagsubok. Tanggapin niyo ang mahal na Panginoong Jesucristo bilang inyong Panginoon, Diyos, Hari, tagapagligtas ng inyong buhay. Itaas po ninyo ang kamay bilang pagsuko sa mahal na Panginoon. Hallelujah. At sumunod po kayo sa maiksing panalangin po na aking sasambitin. O dakila mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, marami pong salamat, mahal na Panginoon, sa dakilang pagkakataon, prebeleyo na pinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin. Marami pong salamat sa iyong banal na salita na aking napakinggan sa araw na ito. Narito po ako, mahal na Panginoon, isang taong makasalanan, lumalapit sa iyong banal na paanan, umihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking nagawang kasalanan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita bilang Diyos, Hari, tagapagligtas ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Amen. Kami na pong mananalangin. Hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo. Sa ano pong dalangin po ng aming pong dear and beloved honorable evangelist, Pastor Will Estrada Almena. Maraming pong salamat, mahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Sa mga kaluluwa na yung inilapit mismo sa yung banal na patang. Narito po sila, mahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Patawarin mo po sila sa lahat po ng kanilang mga kalikuan. Isulat mo po ang kanilang mga pangalan sa aklat ng buhay, diyan po sa kalangitan. Gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa puso, sa isip, sa gawa at sa katotohanan. Iligtas mo po sila sampu ng kanilang mga mahal sa buhay. Panghawakan mo po sila hanggang sa iyong muling pagbabalik. Sa pangalan ng Jesus, in Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tayo po manalangin, mga minamahal. Amen. Bago po natin ipanalangin yung ating pong personal na pangailangan, ating po muna idalangin, ating pong dearly beloved parents in the Lord. Hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala namin mga Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Maraming pong salamat muli sa dakilang pagkakataon. Privilege pinagkaloob mo sa bawat isa sa amin, lalo po sa iyong abang lingkod. Patawarin po kami sa lahat po ng aming mga pagkukulang. Saan man kami naasumpungan o malapay sa mga oras na di po namin nababantayan aming mga sarili. Patawarin mo kami, hugasan, linisin ang iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Aming dinadalangin, aming pong dearly and beloved parents, Pastor Weldy Estrada Almeda. Hallelujah. Patuloy po silang palakasin, palusugin, pabayan po ang kanilang buhay. Pagpalain mo po ang kanilang buong isang bahayan ng malapang Jesus. Hallelujah. At sa amin pong hallelujah, minamahal mga kapatid, abutin po ng iyong mapagpalang kamay, malapang Jesus. Hallelujah. Pagalingin mo po kanilang makaramdaman, malapang Jesus. Pagkaluban po sila ng negosyo, pagkakakitaan, hallelujah, ng kapayapaan, kagalakan sa kanilang mapapuso, hallelujah. At sa aming mga minamahal, mga kapatid, di po namin nakakasama
Sa paglilingkod sa iyo, malapang Jesus, kahabagan mo po sila. Ibalik mo po sila, malapang Jesus. Hallelujah. Sa iyong banal na kamay, hallelujah. Upang sama sa kanaming papurihan, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Hallelujah. Sa mga pangalan ni Jesus, aming tinatanggap lahat ng katugunan sa aming mga panalangin. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, ating ipatong kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa pati ng katawan na may karamdaman, ating isipin, mahang amin na mahal, ating pong dearly and beloved parents of the Lord, ay naglihan po sa atin. Kaliwang kamay itaas, problema sa loved ones nating nais nating ilapit sa banal na paanan ng ating dakilang Diyos. Sa material, sa pinansyal, itaas po natin ating dalawang kamay, tayo po'y manalangin sa ating dakilang Diyos. Hallelujah, hallelujah. At sambitin po natin, mga minamahal, amen, lahat ng mga uri ng demonyo ng karamdaman, palayasin po natin sa pangalan ng Jesus. Hallelujah. Sa unang dalangin na minamahal, ginagalang Evangelista Pastor Wildy Stradal Meda, sa makapangirap pangalan, pinakamamalang Yesu Kristo, lahat ng mga demonyo ng karamdaman, ubo, sipon, lagnat, trangkaso, hallelujah, COVID-19, hallelujah, pag-aalinlangan, demonyo ng kahirapan, diabetes, arthritis, rayuma, hallelujah, kidney trouble, liver cancer, hallelujah, hepatitis B, hepatitis A, hallelujah, ulcer, hallelujah, sakit sa puso, TB, tuberculosis, cast out in the mighty name of Jesus. Be healed right now. Be healed right now. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Puri po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Palakpakan po natin ng malakas muli ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Tayo po'y tatalon, mga minamahal, sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord. Atin na pong angkinin lahat ng ating mga pinanalangin. Tanggapin na po natin, mga minamahal. Amen. 3 times. Jump. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen.